Timbog ang isang 40 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Purok 1 Barangay Anislag, Daraga Albay, bandang alas 9:30 kagabi. Kinilala ang sospek na si alias Toto, binata, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City at kabilang sa listahan ng mga high-value individual. Nasamsam sa sospek ang 29 na pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 125 gramo na nagkakahalaga ng 856,800 pesos. Dahil siya nag-aagi di sa sentro, dumana po siya nag-aagi sa Highland. Barabaralda na kaya ang tinampo duman. So, dyan po, dahil sa tabang sa tuya kang mga barangay, kaya ta po mas lalong na-monitor ang sa inda pong hiro duman sa area kung saan po pigkondukta sa tuyang buy-bust operation. Napag-alaman rin na labas-pasok na sa kulungan ng sospek dahil sa iba pang mga kaso. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Di ko naman masyado usisa kung anong mga kriminal sa iyang kinaambultuhan duman. So basta sabi niya, bako siya baguhan kasi sabi ko ani ka sa bago, pag pigmag-shot mo siya, pig-booking mo siya, tatao na siyang maray. Kasubanggi po, sige na pagkatapos kang submit na siya for drug test. Mandatory requirements po yan. Then, so all items po submitted na sa crime laboratory for laboratory examination. Hinikayat naman muli ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga para sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.